Hawak mo yung rabbit mo. Oh, something ni rabbit mo, ne? Dalawa yan. Harap ka dito, baby. Oh, anong pangalan yan? Donna. Donna. Si Dayan. Nasaan si Dayan? Nakawala si Dayan. Oh. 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 Kabalag! Let's vlog! Good morning po sa inyong lahat. Oh, magalmusal na po. Salta po, tinapay. Salamat sa panonood at pagtangkilik po ng YouTube channel namin. Samahan niyo po kami magkape at magkwento-kwentuhan po tayo. Kwento po, kwento. Kwento. Kwentong barbero. Kwentong barbero. Kagigising lang po. Kasi, Tianggi ngayon, naalis ka? Tianggi, alis ako. Alis ako. Sino kasama mo, ma? Si Tix, bili ko ng uniforme. Mag-aaral na. Oo, binili ko na ng sapatos. Kaya lang uniforme niya. Suki ko po sa lamin ko ako. Asa Lahat na naman gawin. Salamin? Oo, ganyan. Kasi pag nagbabasa ako ng Bible, Oh. masyado makikita. Saan ka nakakabili? Sa Tianggi? Sali, kay. Meron po sa sanggi, meron din. Aten? Aten mo rin. Eh di, Dalang reading. Alam yung legit pa yan po, maliit lang yung doon. may ano na yun sa'yo? Kailangan pati nga, ay, kailangan na ka rin, doktor. Kailangan ako sa Ay, doktor. kailangan ako. Meron na siyang grado. Nagbabasa kami Pero ng sa Bible. pera, kahit tanggalin mo, alam mo yung pera kung magkano. Pera yun. Tapos marami pa. Oo. Sa ilang taon ka nagtrabaho sa pagiging kasambahay? Ano na, ano pa, matagal na, mga 27. Yes na? Opo. 7 years ka na nagipagtrabaho? Pero sa abroad, hindi ka pa nagpunta? Diba, gusto ko, kung alam ko lang, nag-obrad na ako. Tingnan mo, sa Tagalan ko nagtatrabaho dito sa Pilipinas, kaya wala rin nangyayari. Eh, malungkot siya. Pero ano kung nag-abroad ka? Di bale, may pera naman siya. Pero mas okay na dito. Makikita mo Hindi, yung mas maganda kung talagang magagawa lang ng mga OFW natin kung dito lang magtrabaho, hindi na mag-a-abroad yan. Ang abroad, kasabihan lang. Oo nga, tama. Eh kung Mahirap. pa ng among Mahirap. ano, Dito, panjimbagding ka pa, ay panjimbag. dito pwede kang story-story ang ganyan, pero doon, trabaho, puro trabaho. Yung oras doon, bawat oras. Walang ganyan, no? Di ba? Walang nakakaupo, Wala. wala. Puro trabaho doon. Kagaya- Kahit tulog trabaho, kahit tulog trabaho. Si Jay, tsaka ito nung nasa Korea, 12 oras ba yun? Hmm? Tapos mamamalengke, magluto, maglaba, konti na lang tulog. Eh tayo nga, masarap buhay natin dito. Nga po si Rowena, Ano, sabi niya. storya lang. Gusto niyang Pwede mag-back kang up ng magpahinga. una. Sabi niya, ma, gusto ko nang umuwi. Sabi naman ng mama niya, pagtyagaan mo na, hindi ka makakauwi sa yung ano mo, sabi niya. Kaya tingnan mo, dahil napamalas sa kanya yung amo ng babae, ayaw nang umuwi. Nag-okay na sila. Saan lugar? Wait. Pag Wait, matyaga kaya ka, kasi ako, wait. wait, ano ng Saudi yun? Magdadalawang taon na yan, sa December. Oh. Ba, matagal na. No? Pero nung una, ayaw niya na, sabi niya. Nung namatay Pinapadalang ka. Hindi si nanay niya. Hindi ka Yung binigyan. birthday ko, May asawa na kasi binigyan yun. ako ng 500 saka si Junjun. Hindi, may asawa na kasi may pamilya Oo, na. dalawa na yung ano niya. Anak niya. Kaya siya nagpusiging umalis kasi gusto niya mapagawa yung kontador nila. Sabi nila, 20,000 daw ang pagkagawa doon sa Laguna. Ngayon, nagawa na. Opo. Okay. Ang bahay niya, gumanda pa. Okay. Kasi masipag eh. Oo. Pag masipag ka, yung nga sabi niya. Kami rin, sabi namin, pag masipag ka, matyaga ka. Ang alam kasi ng mga tao, pag nasa ibang bansa ka, kala nila namumulat kang pera. Oo, Hindi, oo, hindi po totoo yun.
Mahirap maging OFW. Unang-una, wala ka sa bansa mo. Dayuhan ka ron, di ba? Hindi mo alam kung ano mangyayari 13 sa'yo, years. no? 13 years ka sa... Nga, 13 years ako sa South Korea. Ang tagal, no? Oh, lahat tiniis ko. Alang-alang sa pamilya ko. Ito, yung utang ni nanay ko, binayad ko lahat. Binayad niya. Oo. Tinupad niya yung sinabi niya. 3 taon kong binabayad. Hindi ako nag-ipon sa 3 years, nanay. Sa kanila lahat binigay yung pera ko. Kasi nung nag-abroad ang tatay nila, maliit pa sila. Tapos, may na 3 taon doon, maliliit pa sila. Yan, ano na nga, hindi na bumalik kasi nahirapan daw sa sahod. Yan ngayon, nag-araro, yan. Yan. Pero maganda yung na may nagtatrabaho ko sa bukid. Kaya lang, walang buwan-buwan na sahod. Yes. Pag Matagal po tinanim na. mo, mga siguro 4 na buwan yun, noon. 4 months. Magutang ka na muna ng ano, Babayaran. gagamitin. May hawak ka ng pera po, babayaran mo Utang na lang. Utang lang. Hanggang sa naipon ng utang natin, magmula nung hindi na yan, nag-abroad si ganyan na tatay, nangyari. inipon nila yung utang. Ngayon, nung ako nag-abroad, siyempre, kailangan bayaran ko. Hindi namin binayad mo lahat mapatapos. na. Oo, Ayun, tinupad niya, very good ito eh. Kahit Tapos pati yung kapatid niya, kinuha, ayun nga. yung kapatid Nandun ko, sa kinuha Korea. sa South Korea. Andun siya, naiwan. Masipag din yun. Kasi ganyan yan, Pero sinong pogi? pareho na kayo. Ngayon pareho na sila. Ako siya! Pareho na sila ngayon. Pareho na po ngayon. No? Parehas na. Ano na bago po kaming gising? Ikaw Yun ang na, unang- pareho na kayo. Huwag mo nang ulit-ulitin na ganyan. Paulit-ulit na lang yan. Nabigla yata siya po, pareho na kayo. Oo, pareho lang kayo. Nag-joke-joke lang po kami. Huwag yun naman siya Pero nun. pogi Kabalang. tsaka maganda po yung anak ko. Madiskarte. Oo. Madiskarte, Bilib ako, masipag. diskarte, no? Ito Hindi lang ako ako. naka-problema dito. Hindi siya na problema. Ako Ganyan lang problema kasi. sa kanya. Nung nagkasakit ako, talagang ano, kahit matuwid, hindi matuwid sa akin. Kahit hindi Kurbada. pa rin, ano? Pinapagpasensyan po ako noon. Yung tama, hindi tama sa akin. Kaya Balaktot mo pa. hindi ka, ano sabi mo, hindi ka tumod. Ano? Hindi ka tatama. Hindi ka tatama sa nanay ko. Eh, nagkasakit po ako nung talagang iba yung bali ko. Pero ngayon po magaling na ako. Okay na po ako. Kaya pinapagpasensyan ako ng Hindi malaki. nagpagaling kay Buti, nabuhay pa po ako ulit. Kaya nga. Pero milako niya. Ganyan ang ano, yung... Kumbaga sa aeroplano nun, si nanay, ganyan-ganyan na eh. Muntik na pero sumakit. Sumakyan, gumanon ulit. Kala ko matototot na. Parang aeroplano, no? Naglalanding na. Nervous na ako na. Hindi, naglalanding na. Na? Wala talagang buhay. Tignan mo yun sa pangatlo, di na na-combine. Oh, Di ba? Lahat kumpleto na. Oo. Ay ano na, pati damit. Oh. Tingnan natin yung rabbit, siyempre kaya Ito po, tinapay niya sa Dingo. Sa ano. Ito po, May tinapay bakery na tayo. may bakery po siya. Kumuha kaming 2 supot. Pupunta ko. Yung bakery ko, Pumunta asukal, So nga punta. Punta ako doon. Pumunta pala siya. Oo, naghihintay akong tinapay kagigis. Ah, Nay, sabi niya sa daan. May tinapay kayo. Wala nga eh, tara kumuha ka sa bakery. yung tinapay, libre. Alis kami kasi. Asukal, Libre. pagkape namin, libre. Arena. Harina. Libre. May... Puro libre. Puro libre. Yun lang pala. Gusto niya pala Meron libre. pong libre, Star Margarine, kung pwede tayong kukuha. Pwede lang. Ano pala masarap ang isa? Oo. Kalbargari Sila naman si, ano, yung... Ako bakit tayo ko yung margarine? Ayaw ko yung Nasusuya Margarine. ako. Konti lang po, yung pang ano lang. Pero talaga pinaka-the best ang buhay sa Pinas. Lalo na pagka magpapasko, di ba? Yung nga. simoy ng hangin, nalalanghap mo na, di ba? Yung spirit of Christmas na tinatawag. Sa abroad walang Pasko, kahit tanong mo sa kanila. dito. Minsan Masaya. nag-iisa ka lang. Masaya. Masaya dito. Magastos nga lang, pero masaya. Tama. Ay, shoutout nga pala sa Ilocos, no? Si Apong Apong. Birthday niya sa 16. 16.
Ilang taon na siya? 93? 93? Ay, 90? 93 pero yata? nakikita mo parang ang lakas-lakas, ano? Ano pa yun? Sa 16 Merkles. Oo, nasa Ilocos kami sa Merkles. Lola, happy birthday! Ay, matagal mga Ay, sumasayaw pa yun, ano? Punta kami Anong- Ilocos. Medyo malayo-layo Yung ang biyahe niya. sumasayaw na pinagigta sa... Nagtitiktok. Nagtitiktok pa yun. O, minsan mag-tiktok kayo, ilagay ko sa Ay, YouTube. ayaw ko. Ayaw ko, hindi ako pwede. Ikaw ito lang ayaw ko na. Inaano pa na naman yun ha. Ay, Yun sa... po, ayaw ko. Talagang ayaw na ayaw ko. Kaya lang, hindi po ako makalusot. Inabulabol po ako sa camera. Kaya ayaw ko makita ako sa buong mundo. Nakakarating Ang kang pagi-pagi mo, kailangan maganda ka. Nakakarating ka New Zealand, Oo, California. ay. Tingnan mo yung ginagawa natin. Nahiya po Malayo ako. yun po, Pero malayo. ngayon medyo nasanay-sanay na po. Naalating tayo doon. Kagigising mo lang, natin pupunta video. na po dito. Igaganyan na po yung camera. Ay, gusto Hindi, ko tatakbo na po ako, tatago na. Tumatawag. Ay, ayaw ko po. Ngayon ito, Ayun yung kay Bapang Lengleng. Ito. Ayun, Hindi yung raw may pula kulay na yung ganyan. mata. Ayun po, ito po. may timya ka ng mata. Iringkeng Rabbit. yung sa apo. Pink yung mata. Sa kanya po, Itim. ayun. Yan. Ayan. Hindi pa napisa yung yung mga ito. Ay, namatay yung ano niya kahapon. Yung pinapit. Sinabi ko na nga. Siguro sa ulan, no? Lalabigan, no? Yung puti. Hindi Yung maliliit, kinano namin, ayan, no? Namamasya. Pinabas na namin yung... Bakit? Ay, nangangamoy dun sa kawawa. Pwede na, sabi nga ni Apple, ba't di niyo maibulo? Ayan, no? Ayan, no? Wala nang kumakain. Inaano, ay, at mayroong pagkain doon, yun, no? Nagkukumpe si Nagkukumpi ka. Tikik sa Arab. Kumisan siya, ito ang Ito. kumukuha ng damo sa Arab. Ito pala yung mga to, gustong kinakain nyo yun dyan. Yung magaspang na damo. O, kuha ka dyan. Bibigay mo. Dami sa Dami likod. na sa likod. Marami. Tapos silatag ko lang dito, kaya dyan. Minsan kumukuhanin ko. Presko Kawawa po sila dito eh, sa wala likod na namin, makain hindi dito. Oh. mainit. Hinubos na nila yung damo. Presko nga dito, apusak. Alis po kami ngayon eh. Saan ka pupunta ulit? Punta kami sa bayan. Sama ko si Apo nga Sana all. Bili ko Ano ng bibili niyo? uniforme ng apo ko. At saka mili kami ng ulam. Anong apunan natin? Ba-vlog natin mamaya ang apunan? Anong masarap? Mabibili sa siyang Nano kaya sa luwan to? Anong bilhin natin? Galong ko. Hindi po, may Ay, pinakbit. may ano ako kamangyang at saka kalabasa. Saingitang kayo. bet? Oo, dagdagin ko Saka na lang ano ng po, ano. galunggong. Hindi pa kaya na ano, gusto ko yun. Kamangyang at saka... Hindi pa po, nandiyan meron may pa mga akong palya, kalabasa di ba? sa rep. Humingi ako. O ay, pagdating bibigyan nyo mo mamaya, pa. iluto na natin. Mamaya Vlog nga na po. natin. Magsisinigang kami Saka... ngayon eh. Ba? Oo, wala tayo ngayon eh. Ay, wala po tayo. Ay, oh. Ba, nakababad na yung karne doon. Oo, yung buto-buto. Magsigang. Kaya lang walang saging pa, bibili kami. Puso. Oo, alis kami nito. Sama ko, punta kami sa Tiangge. Maaga pa, wala pa. Maraming- Nagbubukas pa lang yung tiyan ko. Yung Dumala mga kanina. isda doon, sariwa rin. Ang Saan? ganda. Sa Tiangge. Yung galunggong. Bili tayo pong galunggong kasi may ano tayo, gulay. Tsaka Masarap yung galunggong paksiw, no? Tsaka pinirito. Pero parang lumalamig na. Hindi pa lumalamig. Parang yung Pasko, hindi nyo pa nararamdaman. Berber. Oo. Pero December. kagabi, sarap talaga ng tulog ko po. Ang sarap namin tulog namin, di kami kagad nakagising. Hindi kami kaagad nagising. Kaya pala hindi kayo nakabinapandasan nyo. Ay, di pa kami nagilamos. Hindi pa kami na, Oo nga, ako rin. Hindi pa ako nagilamit. Ito kami yung nagilamos. pinagtulog ko ha. Eh, kahit po, malinis naman, punta ako sa Tiangge, ito na lang suot ko. nung nakita ko maliwanag na, Malinis. bumalikwas ako. Say, maliwanag na pala. Diret-diret yung tulog mo, hindi ka umiihi. Hindi umiyak ko. Isang beses nga lang, tapos natulog uli. Ano, hindi pinagsama-sama. Nagluto ako ng putsero, at saka pesa, yung lagyan ng kanin. Lagyan mo ng pechay. rabbit. Yan, tingnan mo lang. Kawawa. Yung ano, mayroon, wag yan, mayroon ano doon.
May pagdasal meron po? pa ako. Ay, wala na. Yung kinakain ng ano. Bigyan natin, mayroon naman ako tinapay. Tapos Ito siya, po, Ramon. sila. Darling, uuwi ako mamaya. Uwi. Punta kami sa Ramon, Tianjin ngayon. magsadya-sadya ka na. Tatamaan ka mamaya. May tamang pera. Kahit na kasi mga... May pera na. Pera ka mamaya. Liligaya ka pa. Oh, hindi, pagdating ko niyan. Oh, Yung sabi ni Edmond. yung sabi ni Edmond. Ah, Ano sabi niya? Ay, sisigaw pa. Huwag mo naman ganyan. Hindi pa mahal yung kuryente. Pambayad ko talaga po ng kuryente. Ano, yung nakaraan alam mo eh. Pero yung darating di mo alam. Kaya manalig ka sa Panginoon. Palagi kang gabayan. Pero nung maliit kami, haposak, dyan lang sa likod, ang daming makukuha. Makukuha ka ng Suso. palaka, So, suso. Ay, yung isda yung tatay ko, dyan sa likod, pagka konti ng hindi tubig, yung no? kinakain Yung niya, no? mga Yung ito, tsaka larang bulig. dapo, no? Yung larang dapo. Kailangan namin. Oh, sabi ko, Ay, sabi hindi ako Randa po. gumagawa. Ay, hindi. Masarap yun. pero hindi gumagawa Hindi siya ako po. gumagawa. Ibuburo mo yun. Oo, di ba Ay, masarap? hindi, Isa mo ayoko. kamate. Parang mustasa. Pitsay, pitsay yun. Namin palay. Hmm. Yung may namatay sa tubig, ngayon marami yung walang palay. Aba, nung nawala na yung tubig, nakita ang daming dalag. At saka Tilapia. talapia. Ay, hindi. Ito. Aba? Ay, ito ata lahat. Ang dami niyang nakuha. Silang dalawa ni Jay. Ah, may Nasa lawang. Korea ka nun. May lawang Si Jay. maliliit po, no? Yung Siguro lawa- andyan pa lawa, si Jay eh. Ay, ang daming nahuli. Si Lola naguli o si Jim? Si Jay, silang dalawa. Si Lolo mo. Hindi makalabas sa ano, tinabon niya eh. Yung Sa ano yun, yung gumagawa. maliliit na ano yun, yung hindi naman masyado malaki, yung Yung maliliit native. na ano, no, yung Oo, native natin. Ay, pinamigay na. Mm. Binigyan namin lahat yung dito. Ang dami nakuha. Native na Ganyan kami dito ito, kasi- masarap. Magkakapatid kami dito. May kamag-anak. Hindi yung malaki. Mm. Yun ang masarap Tsaka sa yung ano. dalag. Tsaka yung Alam niyo ang dakpin yun. Ang dami. Sabi niya, Jay, halika to, magdala ka pa ng timba. Ay, ang daming isda. halos Dali. pinabigay Ano niya po, tayo. baka may nakaano Magdala ng ng plasdan. Hindi ng plasdan. Yung kalubluban. Hindi ba na ano ng tubig? Lang siningolan eh. Hindi, ganito yan. Ano paano? Oh, di ba umulan? Oh. Mm. Lahat ng tubig sa taas, dyan. Mayroon kami kasi dyan bana. Dito Bana sa ang baba. tawag. Dito Bana, lang. bana. Sa tabi Yung ng- bana, malalim part ng lupa yan. Ha? Doon So, tumakbo. yung lahat ng ano dito, sa mga bukid lahat dyan, pumunta na rito. So, yung isda pupunta sa may tubig. Bumaba. O, bumaba lahat sila. Ang dami. Sinara yung ano ng... Hindi ba ganito ito? Dito ang Kalublob. sila ang ilolo sa Kalublob ito. pagdadakip, no? Eh di pumasok, para lalabas doon, tinakip niya yun, hindi na sila makalabas Oh, yan. ano, uli ng... Oo, silang Buhapi dalawa naman ni eh, Jay. no, makakain eh. Oo, kasi yung ibang pala hindi ganong tumubo. Kaya, dinala niya yung kalabaw doon, sinuga niya. Aba, Tapos naglalagay kami ng balsa. Dito sa likod. Oo, dyan lang. dito lang. Dyan lang yan lang. Namamados ako ng ano, palaka. Yung mga palaka nun. Alam mo, hindi kayo naalisan pala ng ulan. Oo, noon. Daming ulam dyan. Noon, nung Kaya bago lang walang kami dito. ganyan. Ito wala. Pero may Walang kamaro pera. dyan, kamaro. Pero, may isda. Ano sa Tagalog yung kamaro? Kamaro din. Hindi ko alam sabihin. Ano yung Masarap kamaro. yun, yung kamaro. Kamaro. Kamaro din po Ah, siguro. Magtatanim kami, magbabal sa tatay nito. Kaming dalawa ni Mel, nasa likod nila kami. Bawat magbabalsa, may lumalabas na ano. Kamaro. Ay, sarap. Luto mo ng, papulo mo muna ng suka. Tapos, lagyan mo konting asin, konti lang. Anong lasa? Tapos, igisa mo ng bawang, sibuyas, kamatis. Ay, sarap. Marami Ay, siguro oo. na pa. Kailangan Wala lang. kang tinatapon doon, no? Ay, imay muna. Yung ano, yung Alisin bituka mo yung niya, bituka. yung sa nabituka, gaganon niya. Alisin mo yung pakpak niya. Pakpak. Alisin mo yung ano niya dito. Yung paa. Oo, alisin mo yung sa tiyan niya. May mga Pero kami wala kami lupa. naalis. Ay, ako inaalis ko. Ayaw ko Yung makain. ba wala nang inaalis? Ayaw ko. Ngabang naman yan. Ay, ayaw ko makain mo yun. May pura. Yung tatad, kumakain ko yung tatad. Ay, hindi. Tatad. Oh, hindi. Ang tatad.
Iwan ko sa kanya nung tatay. Yung tatad na kulay parang dilaw na mataba yan. Pagka makikita mo yan sa Saan mo tititin? mga... Alaman? Yes. Makikita mo yan sa buko. Yung buko na lulusaw, nandun sila. Kinakain niya. Oh, Ito, sabi daw po masarap po Ay, yung ako hindi pa tatay. kumain. magatas. Hmm? Puro Anong puti. pinipirito din? O pinito. Adobo. Vitamin. Vitamin. Hindi, At minsan ito pa yung bibili yung ako. lipaktong. Alam mo Luto-lutuin yung nyo. lipaktong? Yung lipaktong. Oh, kinaka. Yung pinakain po yun, yung lipaktong. Ay, hindi rin ako kumain. Yung ano, kinakain nyo nung malit kayo, kami kinakain yung tulang. Ay, oo. Yung tulang. Hinihihaw namin Oh, yun. hinihihaw yung tulang. Sarap. Kinakain namin Ay, yung lagi tulang kami. namin. Wala, mag-ani kami. Ngayon wala na Mag-ani tulang, kami. no? Wala na. Kumakain silang Ano ba sa daga. Tagalog ang tulang? Pari-par. Ay, paru-paro. Ay, sitsiran. Iba naman yun. Tutubi. Tutubi. Yan, tama. Ano sinabi ko? Nawawala na naman sa ano, no? Ano sinabi ko? Paro-paro. Paru-paro. So, simple lang ang buhay. Basta Di ka kaya. madiskarte, hindi mo naman kailangan na magaling. Kailangan mo, diskarte, yun lang. Diskarte sa buhay. Masipag ka, madiskarte ka, matyaga ka, saseso ka. Hindi yung, sana yayaman ako. Araw-araw nakaganyan ka. Lord, sana yayaman po ako bukas. Lord, bigyan mo po ako maraming pera, Lord. Akala mo bibigyan ka. Babatuhan ka ni Lord. Akala mo bibigyan ka, no? Hindi nanguwan sa mga pinango. Babatuhan Sama ka la, ni Lord. kalari sa patch na ken. Dito ka munda no, neta. Buwan eh. Madiskarte lang po. Kasi nag-abroad din ito, alam niya yung may boss ka. Siya po, wala siyang boss ngayon. Siya po boss. Masbusan. Boss. Kaya pwede pong mag-ano dito, standby. Mamaya pa meeting ko niyan. 1 p.m. sa Arayat. Kay engineer siguro, mamaya din. Engineer. Doon din na alis. Ay, hindi kami nagluto ngayon. Bibili pa lang kaming ulam. Anong luluto natin mamaya? Ay, yung gulay, ano? Gulay na lang. At Kung saka- wala tayo mailuto. Galunggong. Ay, masarap yung Try galunggong. kaya natin. Dahon ng papaya, dahon ng mangga. Oh. Tapos igisa natin. Tapos pasawag natin yung sili. Yeah. Kahit di na kumain, hindi ko makakain ng sili. Hindi ko kaya yung ano, mabdi yung Si bibig ko. Dan, malakas sa sili. Eh, yun ang ano niya eh. Doon siya, matapang. Diba, ano? Pinaglihi. yun ang Pinaglihi, kaya pula-pula. Ang ganda yung pisngi niya, no? Hmm. Ang pula-pula. Buti hindi sumama, no? Nagising na, no? Nagising na. Wala, hindi pa... Ay, hindi pa niya alam yung mga pizza. Nagmamadali kasi, nagmamadali ka. Saan sinama natin, nakita yung pinsa niya, dumating kagabi. Nasa siya po nga sa Apusak Kinuha yung sapatos mo, di ba pinalaba mo? para mag-closing party na tayo. Kaya pungasak. Nagpakuha pala ako ng inumin. Closing na tayo, closing Sige. sa mga ano natin, Thank you. televiewers. Inom ako. Naano ko kaninang istorya mo yung ano. Careful, may pakiliyo na nakayaya. Namin kinain mo. Pakiliya po. Subukan natin yung daon ng mangga, daon ng papaya. Ang sound Alo-alo niya, Sili. sili. Happy. Hanggang dito na lang po yung vlog namin. Maraming salamat po sa panonood at pagsubaybay. Kung nag-enjoy po kayo sa vlog namin, paki-like na lang po and subscribe. Thank you po. God bless you all po.